Bakit tayo napupunta at nagubos ng oras dyan kay si Buyas Queen? Ayan ba ang binanggit? Hindi ba binanggit dyan sila Michael Ma? Martin Araneta? Ano ito? Ako'y medyo duda. Again, hindi ko alam kung... Kasi smuggler daw ito, di umano itong sisibuyas queen dati. Nagbago na daw, hindi daw nagbago, wala akong pakialam. Ang tanong, bakit wala yung binabanggit nila? Asan si Michael Ma? Asan si Martin Araneta? Kung walang kinalaman, okay lang. Actually, dapat pinipresenta pa ni Marcos may mismo yung dalawang yan. Bakit? Naalala nyo? Ganyan ang ginawa ni Pierre Ardi dyan sa kanyang anak. Pinaharap niya sa Senado. Dapat ganyan ang gawin. Iharap din ni Marcos yan dalawang yan. Yan ang mga binanggit na mga pangalan na ng isang kronggesista na nagkaka-issue ngayon. dapat yan na investig. Ba't napunta tayo dito sa mamang to tsaka dun sa aling yon. Kami kailangan maging mapagmatsyag tayo. Kami huwag natin hulihin yung mga small fish. Kahit hulihin mo nang hulihin yung small fish na yan, pag mga puno ay ando doon pa rin, magbabalikan din, kukuha lang ng ibang tao yan. E eh, miniloloko natin ng taong bayan dyan eh. Ayaw ko sa inyo. Ang eh. <coughs> maman to, sinasabi, ang style ni itong si Sibuyas Queen na sinasabi nila, itong Leia Cruz, binibili daw ang mga sibuyas, tapos itinatago, tapos ibibenta ng mahal. Galing. Yan ang paratang nitong maman to. Hindi ko alam kung totoo o hindi. Kaya lang, medyo duda ako. Bakit? Nahalihis tayo yung sinasabi ng kongresista na mga binanggit niyang pangalang involved. Kaya ako wala akong ganang gana dito sa si ano na to eh. Kahit ano sabihin nyo, mapatunayan nyo si siya may kaso wala. Para sa akin, moro-moro hanggat hindi lumalabas yung mga, mga main man, mga big fish dyan sa investigasyon na yan. Sa, sa akin, lahat yan, kalokohan yan. Hindi niya po ako binayaran eh. Nakapamili po ako ng almost 80,000 bags na sibuyas na nakapangalan po sa kanya. At na mo, ano na issue nila? Iimbestigahan nila dahil hindi sila nagkabayaran dan sa transaksyon nila sa sibuyas. Ano pakialam ng bansang Pilipinas kung nabayaran ka o hindi. Hello? Ang problema po rito, ang nabayaran lang po rito, nasa mga 15,000 bags lang po ang nabayaran. Nasa almost 30 million po itong nawawala sa akin. So, imbestigahan nyo bakit hindi siya binayaran. Ang lalim, no? mag iimbestiga ang mga kongresista bakit hindi siya binayaran ni si Buyas Queen. Ang lalim nyo! <laughs> Or the best! Ito yung sasabi ko, okay? Hindi ko po sinasabing hindi niya dapat bayaran yung magsasaka or hindi. Andiyan dyan na po ako. Ang imbistigahan natin, yung smuggling. May gali, wow, hindi po ako abogado. Pero ba't nalihis tayo? Dapat sinasabi na ng abogado, your honor, ano may sinasabi nila dyan? Irrelevant talaga Binayaran niya o hindi niya binayaran yung mga magsasaka? Anong connect sa smuggling? Kakatawa tayo. Ito e, pa, isa pang naging problema dyan para sa akin. Nahumiling sila na executive session. Okay. Sa madaling salita, walang camera. Sila-sila na lang na nag-usap. Eh kayo kaya lang din pala mag-uusap eh. Bakit nilagyan nyo pa ng ganyan? Para tuloy TV to eh. O yung pwede nating ilabas sa media, ilabas natin. Yung hindi pwede, edi eh, wag nyo nang ilabas lahat. Parang ano eh, nagiging drama eh. Parang naglilinis ng pangalan ng datingan. Kasi merong pwedeng ilabas, merong hindi pwedeng ilabas. Amoy linis eh. Amoy Clorox. <laughs> Amoy na kayo ng Clorox. Amoy naglilinis ng pangalan eh. Congre Congressman Swansing ba yun? Bakit hindi yun na nagahawak ng hearing? Eh, isa pa yun. Tama, da Dairo. Nawalaan na nga eh. Nawalaan na nga yung binabanggit na mga pangalan. Kaya kahit anong gawin nilang drama dyan, wala na rin yan. Nalihis tayo. Focus nila dito sa babaeng to. Ano yung Paul guy? Eh, hindi, babae. Paul girl. <laughs> Ay, naku. Kaya sabi ko sa inyo, maging mapagmatsag tayo, ha? Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Uh, nagsisinungaling ako? Naalala nyo, nung election? anong sinabi ni Marcos? Hindi, papapasukin ng Amerika. After niya manalo, after eight months, dagdagan ang EDCA. Ngayon, naniniwala kayo. Iba ang sinasabi, iba ang ginagawa. Ibang nangyayari sa ibabaw, ibang nangyayari sa ilalim. Ganyan po ang ibang politiko natin. Kaya tayo ay maging mapagmatsyag. Pero please lang, wag lang kayo mapagmatsyag sa mga politiko, pati sa mga mamamahayag, sa mainstream, sa vloggers. Mga unyango din yan mga yan. Palipat-lipat lang din yan. O yan, buo -buo si Senator Sincha Villar ng uh agricultural task force. Nakakahiya itong administrasyon ni Marcos, no. Isipin mo ang mukha ni Marcos ngayon ay si Boyas. Mukha ng administrasyon ni President Marcos ay si Boyas. po kalupit. Maganda itong binubuong task force. Ako ay pabor dito. Na iimbestigahan 'yan. Sana lang ito ang ano ko kay uh, Senator. Huwag naman sana tayo maglagay ng merong conflict of interest, ha? Huwag tayo maglagay dyan ng kamag-anak ni ganito. e sangkot na nga sa smuggling. Sangkot na nga sa issue ng sibuyas. Isasama pa rin natin. Dyan sa task force na yan. Ang dati nga kasi, pagka ganun, kamag-anak na nga, may issue na nga, inaglagay eh, pa kayo ng kamag-anak. Hindi ko po sinasabi maglalagay si, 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 Senator Villar. Ang sinasabi ko, wag sana. Kasi pag naglagay ka dyan ng kamag-anak na mayroon na ngang issue, asa ng delikadesa? asa ng ethics, at asa ng totoong investigasyon. Wala. Bakit? Hindi mag-iimbestiga yan. Kaya yan nandyan sa loob para maging espiya, para harangan lahat. Hindi totoong investigasyon ang kalalabasan niyan. Haharangan lahat ng ebidensyang pumapasok para yung mga magsasubmit pa ng mga ebidensya matakot. Doon sa gumagawa ng ebistigasyon, pakiusap lang napaka-importante ng confidence ng publiko sa hanay na mag-iimbestiga. Yan po ang importante. Kasi kung wala ang confidence ng publiko sa hanay ng investigasyon, abay delikado yun. Tulad nangyari kay DJ Bantag. etong sa sibuyas na ito. Imbis na tulungan ng investigasyon, inaharang ang investigasyon. Ganyan po ang kalalabasan niyan harang investigasyon. Ano kalalabasan natin dito? Nagsasayang tayo ng pera ng taong bayan. Again, di ko po sinasabi kay Senator Villar ganyan. Mukhang iba naman siya. No, sana nga lang, huwag ganun. Okay ang task force, pero huwag naman tayo makabalita na may kamag-anak sa loob o kaibigan nung nasa loob o iisang kumpanya sila, iisa opisina nila. O so ilalagay nila special task force ng uh, smuggling dyan sa Malacanang daw. Office of the President. Ang success niyan, nasa taong ilalagay. Madam Senator Villar, pili po kayo ng may puso na galit talaga sa smuggling. Hindi yung taong may kaugnayan or may kamag-anak na smuggler. Meron din sa Department of Justice. Okay? Ayan, hindi natin sinisiraan yung ahensya na yan. Pero, again, maging mapagmatsyag. Kasi yung bubuo ng task force, napaka-importante. Baka mamaya, imbis na investigasyon, harang investigasyon. Sa madaling salita, sa Tagalog, bantay sa lakay. Sa Occidental Mindoro, binili lang nila ng 8 to 15 pesos per kilo. O, okay, isipin mo, binili lang 8 to 15 pesos per kilo, tas binibenta ng 500. Kayo humusin ka. That is greed. Alam mo yung kumita ka ng, uh, tama, binili mo na 15 pesos, ibenta mo ng para sa akin ibenta mo ng isang daan that is greed already pero ibenta mo ng 500 I mean, ilan ba pamilya mo isang libo ang dami mo bang sinusuportahan at ganyang kakailangan kalakas kumita ganit naman yan hindi na kinonsindira ang kapakanan ng uh, mamamayan I mean, napaka greedy natin ay nako Pilipino tapos ang botante naman nagpapabola greedy ang opisyal botante budol